Charan! Tayo po ay bibili ng pangsasangkap sa aking Ilocano cuisine na naman. Sapsap with ampalaya. Ampalaya leaves. Pero bago yan, nais ko munang batiin ang mga people of the universe. Good morning, good afternoon, good evening. Ayan na. Tayo ay bibili ng isda. Sana may sapsap. You have sapsap? Good morning. Good morning. Sapsap wala na. Walang sapsap? Walang sapsap today. Oh my goodness. Walang sapsap. Sapsap wala na naman. How much is your hipon? Ipon, 25. 25. Good thing I am the first one. Seri ba? Aya. I need it. Oh my God. Yeah, the owner of the fish shop. Can I get some hipon? Magkano yan? Wow. Sherry. Soon. Wow. Big one. Soon. Soon, soon, soon. Very soon. Kakain din ako niyan. Nakakain din ako niyan. So nice, oh. So nice fish. This one how much? Sultan? Yeah, this Sultan Kudarat. How much? 25. 5. So pipili tayo ng hipon at magta-transfer tayo sa ibang fish shop. Ayan na nga, oh. 8 dirhams lang po 'yun. Kasi kailangan ko i-budget. Death anniversary ngayon ng aking lola, kaya gagawa po ako ng pansit. Yes, sa wakas. Nakahanap ako ng sapsap. Since hindi naman sila kakain kasi ng sapsap, ako lang. Dahil lalagyan ko to ng ampalaya. Kaya gusto ko lang ng 2 piraso. At lasang Clorox daw ito, sabi nila. Sabi ng aking mga kapatid. Bakit ang lambot? Sir, ba't pinayagan ka ni Joseph? Kuya? This one? And 16 po isang kilo. 16.9. How much? Clean, yes. Nakasimangot siya. Anong isaw? Kasi ba? Hindi. Sabi ko yung testing ko. Hindi. Ayan. 5.15 lang yung dalawang sapsap. Ayan siya, oh. Diba?
Kung sa Pilipinas yan, gumagalaw pa lahat ang mga yan. Eh ngayon, nawalan na sila ng ulirat kaya ganyan. Hindi na sila gumagalaw. Ha! Laking isda guys. Grabe. Laki. Ayan na nga guys, kumukulo na siya. So ilalagay na natin dyan ang fish and then konting patis at yung konting ampalaya. Kasi matatanda na yung dahon ng ampalaya kaya pinili ko na lang yung pwede. Siyempre hindi mawawala yung sili kung may nakikita ko yung sili dyan because I love spicy soup. Baka na, Jo? Ha? Baka na? Tinatanong pa ako. Wala na sila, wala. Luto na nga po ang aming ulam. Ang aking ulam, syempre, Ilocano ko naman. Tapos, ayan pa, oh. May leftover pa, oh. Paksiw to. Tapos, paksiw 3 weeks ago. Joke lang, 3 days ago lang. Ayan, kakainin ko po. Almusal, tanghalian, all in one. Ba yun? Dami namang kanin sa akin. Damit. Sorry naman. Kaya tayo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Bakit masarap po? Ang palaya. Sarap. Mas masarap dyan sa Pilipinas ang sapsap. Kasi nalundag-lundag pa dito, hindi. Nahilo na yung mga isda. Hindi na nagalaw. Nagbibideo call ka? Ay, Nay. May ka na? Nakain. Ano ulam nyo? Itlog. Titaw. Etlog. Kumain na kayo? Nanahalian na kayo? Ay, ulam nyo. Namili ako ng isang araw, namili kami. Package. Nasabot. Toothpaste, maraming toothpaste. Papadala daw ni Kuya JR mo yung ni JR. Kuya JR? Kuya JR mo. Ba yun? Para kay JR? Ay, para kay JC? Ano kanina ba yun? Sa kanila? Kaya yun ang nilagyan mo. Para sa mga anak niya. Isang katutak na gulay. Nagtatampo si Joshua, sabi, bakit daw doon sa mga anong yun? Sabi ko, kapatid mo naman yun, hindi pwede mo hiramin kung gusto mo hiramin. Pag gadget daw, ang bilis magbigay ni Diago sa mga anak niya. Sa kanya daw, hindi siya mabigyan kahit cellphone. Luwag. Meron na nga siyang isang 10,000. Ano ka ba? Sabi ko naman sa kanya, di ba binigyan ka ng papa mo 10,000? Yung birthday mo. Ayaw pa niya yun? Oo nga. Wala kayo kay Oo nga. Kanjo? May sugar
Kain tayo, Nay. Kasi, oh, Nay, kain na. Nakita niya yung malaki yung anak, parang kayo. Parang kayo, ano? dahil laki. Parang kayo. Kahit kayo. Ang sarap ng ano, yung isda, yung... Ito. Kasi akong Pinsiw. nagpakso niyan. Ay, si ano... Doggy. Ay, nako. Natutulog sila doon. Saan? Doon sa sala. Mataas ang kuryente dyan, ha? Ilang beses kayo Oo. Ilang beses kayo nag-ano dyan? Naglalaba? Isang beses sa isang linggo. Mataas ang kuryente dyan sa lipa. Kusot ko na lang. Mataas ang kuryente dyan sa lipa. Hindi siya batilik eh. Meral ko yata yan. Meral ko yan. Di maganda. Kaya, Ito. mahal ang ano, ang kuryente. Ang tubig naman, 1 taon daw kayong libre. Bakit? Okay lang. Bakit daw? Okay lang. Mura lang ang tubig. Mm. Ano kape mo? Tol. Wala naman sila dito. Nasa nag-aaral ng karate, hindi nakasama si Joe. Ba't di kasama? May sumama si Joe, ewan ko dyan kay Joe rin. Minsan kasi, Hmm. may time na mood. May time naman na wala sa mood. Meron talaga. Hindi naman laging good mood. Ang tao napapagod din. Sumasama ang pakiramdam. Yun daw. Yeah. Hindi laging good. Kasi tinatawag lang si Joe pagka Pagka, gusto isama. Ini-expect ni Joe na siya sa amin. okay lang. Tinatawag lang si Joe pagka time na gustong isama. Nasakit daw ang katawan niya. Yun yun. Yun yun. Dugay. Doon. Bakit daw? Pagka daw yung mga karakarate. Isinasalang kasi siya minsan. Ah, Pagka daw isinalang siya. Gusto mo ka? Go? Oh? para matuto. Salan. Kaya nga. Matuto din. Kahit na hindi siya estudyante doon, eh, matuto siya. Uy, ako mag-ayos na. Mag-ayos ng ilan ay. Ayun pang punching bag. Mahil ako yung bait. Hindi ka buk. Gamot tsaka yung amoy ng aso. Aso? Tsaka sobrang gamot. Kaya lagi sa nandun sa bahay. Balik ka po dyan sa lipa? Halika po, kahit na ganitong alam mo bukit ay, Hmm. bukit na. Tanin pa ako. Hindi kayo bumili ng mga pepino, karot. Sabi ko, magkakakain kayo na rin. Yung kulay mo, mga repolyo, carrot,
lettuce. Hmm. Dapat nagtatanim na lang kayo ng lettuce dyan. Tanay, ating lupa ito. Hindi sa lupa inay. Itinatanim lang yon sa may paper cups. Na paper cups. Plastic cups. Tapos sa tubig lang. Sa tubig lang siya. Sarap ng kulay mo ah. Masarap ako magtimpla nito. Alam nyo lang May suka. kakain. May suka. Yung tinitimpla na. Yan, dahon. Dahon ng palaya. Sino pakainin mo niyan? No. Taste it. Huwag tumaba. Matakaw. Pag hindi tataba, mahilig din sa kanin. Parang kayo. Tamis, tamis. Matamis. Soft drinks. Kanin is life. Soft drinks. Kape. Kape na 3 in 1. Wala sa fruits dito. Kape. Oo. Kape lang. At kape lang. Pasok si May. Pasok sila ni Dad. Sabi sa akin, Mayoy, huwag ka umuwi ah. Ikaw pa kayo? Bakit? Ba't may topa? Wala lang. Hindi nasagot. Pag may toyo, ayaan nyo. Sabi niya, ikalagay dun sa shop niya. 1 2. Sasaya kayo eh. Ewan ko kung bakit. Alam ko na. Yung wala sa inyo, no? Wala sa'yo, wala kay Hazel, wala kay JR, wala kay Grayson. Nakuha ni Dan, nakuha ni KK, nakuha ni Meme. Na ano yun? Na? Na ano? Lalabas sa comfort zone. Si Dan? Di ba nga? Nalabas? Ayan na nga, di ba? Nag-umpisa na kayo. Sabi niya sa akin, Di ba? May gem. Ang ganda na kinukuha nila may parang si Miss Karen. ano? Miss Karen. Naglalabas na eh? Ay, Ito. ang katalitan. Pag nabisaan niyo lang. 2 years course. Pag nabisaan niyo ko. Mabibisang ka talaga, buang. Ba't hindi ko bibisaan? Pag naayos na, ay, akala ko na ngayon kasi din eh. Kasi ano, ang tawag dito? Yung Sabi niya daman. sinabi, narinig niyo naman sa akin pala. Hindi ko naman sinasabi. Wala naman ako sinasabi. Ganda nung Basta maganda. yun lang sabi. Maganda